Hi! Welcome sa the Braided Book at tara, magtirintas tayo ng buhok. Ituturo ko sa inyo ngayon ang dalawang paraan para gawin ang four-strand braid. Para sa unang klase ng four-strand braid, tinatawag ko siyang disc braid kasi para sa akin, yung bawat tahi, mukha siyang disc or pabilog kasi yung itsura niya. Sa paggawa ng disc braid, meron itong dalawang pares ng alternating steps. Over-under para sa unang pares at under-over para sa ikalawang pares. So, ang gagawa nun ay dalawang strands lang. Naglagay ako ng hair extension para mas madali ninyong makita kung ano yung itsura ng disc braid kumpara sa yung pangalawang klase ng four-strand braid na gagawin natin. So, susunod. Okay, so yung extension na siya na yung magsisilbing isang strand ng ating four-strand braid. Para sa unang step, gaya ng kahit anong gagawing hairstyle, dapat siguruhin nating maayos ang buhok, walang buhol, walang tangles, kaya kailangan suklayin o i-brush through, pati yung extension syempre. Hatiin ko na yung buhok ko sa tatlong equal strands. So, subukan kong pagpantay-pantayin. Okay, nahati ko na yung buhok ko sa 4 na strands. So, pangalanan na lang natin para hindi tayo malito. Ito si strand 1, ito si strand 2, ito si strand 3, at ito si strand 4. Dalawang pares ng alternating steps ang gagawin natin para sa mabuo itong disc braid. So, yung unang pares ng alternating na step ay kunin si strand 1 at idaan sa ibabaw ni strand 2 at sa ilalim ni strand 3. So, yun yung unang pares ng ating alternating steps. Si strand 1, dinaan natin sa ibabaw at sa ilalim ni strand 3. So, over, under. Para sa pangalawang pares naman, lipat naman tayo kay strand 4. Kunin si strand 4. Alternate ulit. So, ibabaw, ilalim. This time, ilalim naman. Okay? So, alternating na pair. So, kunin si strand 4, idaan sa ilalim ni strand 1 at sa ibabaw ni strand 3. Yan. Okay. Gets ba? Okay. Isa pa. Meron na tayo ngayong bagong strand 1, strand 2, strand 3, at strand 4. Kung mapapansin ninyo, same lang si strand 3, yung blonde pa rin. Okay, mamaya makikita nyo yan. Okay, ulit. Balik tayo sa simula. Strand 1, ibabaw ulit ni strand 2, at ilalim ni strand 3. Sunod naman, punta tayo kay strand 4, sa ilalim ni strand 1, at sa ibabaw ni strand 3. Ayan. Okay. So, meron ulit tayong bagong 1, 2, 3. Bukod kay 3. Yun pa rin yung strand at strand 4. Okay. Ulit. Strand 1 over o sa ibabaw. Tapos, under o sa ilalim. Okay. Punta kay strand 4. Technically, si strand 4 tsaka si strand 1, pagpapalitin mo lang no? Tapos, si strand 4 sa ilalim. And then, under. Tapos, ibabaw. Okay. So, kung mapapansin nyo yung dalawang pares, over, under, under, over. O, ibabaw, ilalim, ilalim, ibabaw. Okay? So, yun ulit. Strand 1, sa ibabaw ni strand 2, at sa ilalim ni strand 3. Tapos, hinto, punta kay strand 4, sa ilalim ni strand 1, at sa ibabaw ni strand 3. Okay? So, balik ulit kay strand 1, ibabaw o over, tapos ilalim o under ni strand 3, strand 4 naman, ilalim, and then ibabaw. Okay.
So, para makatulong sa inyo, pwedeng ulit-ulitin. Oops, nahulog yung brush ko. Pwedeng ulit-ulitin na lang yung, okay, so balik at ulit tayo. 1, 2, 3, 4. Ayan. So, over, under, okay, strand 4 na tayo, under, over, yan, isa pa, habang kaya pa, over, under, and over, yan. So, hindi na kaya nung isang strand na nasa gilid, so, pwede na nating itali ito. So, ito yung itsura ng 4-strand braid na tinatawag kong disc braid. Kung papansin niyo yung kada stitch o kada tahi ng braid, pabilog siya, 'di ba? Parang ganyan. Yan. Pabilog siyang ganyan. Tapos, yung blonde o yung third strand, siya lang yung nasa gitna. Okay? So, usually, pwede tong, ito yung pwede mong gawa ng accent, na halimbawa, yung third strand mo, yung naka-braid din siya, naka-micro braid or mini braid yung gitnang strand na yan, bago mo simulan yung 4-strand braid, o kaya gamitan ng ribbon, o kaya ng chain. So, yan yung pwedeng mga gawin para palitan yung accent na ginawa ko dito. O accent na nangyari dito dahil ginamitan ko ng blonde na hair extension yung isang strand nitong 4-strand braid. Para naman sa ikalawang klase ng 4-strand braid, meron lang dapat tandaan na 3 steps. Okay, alternating pa rin. Una, over, under, over. Or pwedeng baliktad, under, over, under. Pero lagi lang 3 steps. Tapos, this time, kung kanina 2 strands yung gumagalaw, si strand 1 at si strand 4, this time, si strand 1 lang yung bibilangan natin ng steps na yun. Okay? Ulit, ang unang, bago simulan ng kahit anong hairstyle, kailangan brush through ang buhok. Ihiwalay ko na ulit yung extension ko para makita nyo ang itsura niya. Okay? So, nahati ko na yung buhok ko sa 4 na sections. Okay, sorry, medyo mukhang buhaghag dahil sobrang init po. Grabe, hindi pa tapos ang summer. Anyway, so ito, si strand 1, strand 2, strand 3, at si strand 4. Okay? Ulit, 3 steps ang gagawin ni strand 1 at alternating dapat. So, gaya kanina, sisimulan ko na lang ulit sa pagtawid niya sa ibabaw o over. Okay? Napubulol-bulol ka pa dyan, ha? Okay. So, strand 1, tatawid sa ibabaw ni strand 2, sa ilalim ni strand 3. Oops, may nasamang, pabalik ko lang yung nasamang black hair. Ibabaw, ilalim, okay. At sa ibabaw ulit ni strand 4. Ayan, okay. So, ulit, ibabaw, ilalim, ibabaw. Okay, so ngayon, si strand 1, siya na yung bagong strand 4. Si strand 4, siya na yung bagong strand 3. Si strand 3 noon, siya na yung bagong strand 2. At mayroon tayong bagong strand 1 na dating si strand 2. Okay, ulit. So, strand 1, strand 2, strand 3, strand 4. Okay, so napansin nyo, nagbago na ng posisyon yung blonde. Hindi na siya yung bumalik doon sa isang position niya kanina. Okay, so sisimulan ko na ulit. Sa ibabaw, strand 1, okay, sa ibabaw ni strand 2, sa ilalim ni strand 3, at sa ibabaw ulit ni strand 4. Okay, so 4, 3, 2, at ngayon naman may bago na tayong strand 1 na nasamahan ng itim na hibla. Okay lang yan. Okay, so ulit, strand 1, ibabaw, ilalim, at ibabaw. Ayan. Okay. So, ulit, balik kay strand 1. So,
pag binitawan mo siya, dahil may stitches na ng braid, pwede nang madali nang makuha yung kada strand. So anyway, ito si strand 1 ulit. Sa ibabaw, over, under, oops, and over. Oops, sumabit pa ulit. Ayan, over. Ayan. So, para hindi kayo malito, kagaya kanina, pwedeng sabihin nyo out loud, no? Yung steps para makatulong sa inyo. Baka mas madali para sa inyo yun. Para hindi kayo malito. Okay, so, strand 1 ulit. Over. Strand 1 ulit. Over. Under. At over. Ayan. Okay. So, balik ulit kay strand 1. Over. Under. At over. Balik ulit. Strand 1. Over. Under. At over. Strand 1 ulit. Over, under, at over. Okay, babantayan nyo kung kaya pa ba ng bawat strand. Kasi, halimbawa, ito yung bagong strand 1. Medyo maikli na siya. So, baka kumawala siya habang ginagawa niya yung stitch. Pero mukhang kaya pa naman ito. So, ito na siguro yung last stitch ko. Over, para lang bumalik sa gitna yung blonde. Under, at ayan, over, ayan. So, sobrang ikli na niya, hindi na kaya. So, itatali ko na ito. Yan na ang itsura ng pangalawang klase ng four-strand braid o banig braid. Okay, kung mapapansin ninyo, yung blonde ngayon, parang pinagdaanan niya lahat ng strands. Naging strands 1 to 4 siya. Okay, kaya umikot. Nakita niyo umikot siya sa buong bahagi ng braid o ng buhok. Ayan. So, kaya para sa akin mukha siyang banig. This time, parang isang diretso siyang ganun. Hindi kagaya nung disc braid kanina na parang pwede mong i-divide into stitch. Diba? Na rounded stitch kasi yung itsura niya. So, ito mukha siyang banig. Mukha siyang pa-rectangle talaga. So, yan. Yan ang dalawang klase ng four-strand braid. Sana nakatulong sa inyo at sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa panonood ng tutorial na to. Meron pa akong i-upload sa mga susunod na araw na iba't ibang klase ng braids pa at iba't ibang klase ng hairstyles. Kung nagustuhan yung video na to, pa-thumbs up naman dyan at pa-subscribe na rin sa baba. Hanggang sa muli, paalam!